Eyo, hey what's up sa inyo mga kapengyo at today meron na naman tayo napaka-init na reaction video about dito kay pareng Map Soberano mga kapengyo eto na nga no at uh, mukhang uh, yari ka rito Rendon Labador at mukhang may kailangan kang uh, sagutin dito kay uh, Dina Wong na kung saan alam naman natin na kumakalat nga yung sabura kay issue na hindi nga naman sen etong si Dina Wong at ang kanya mga kasamahan. Pero maraming lumalabas na video ngayon na parang kinuha lang nito ni Rendon Labador yung mga clip video na kung saan eh yung mga inaisnab, yung mga hindi napansin. Pero reality check, eh talagang mabait pala ito si Dina at namamansin daw pala talaga to. At meron ibang prove, ha? Prove etong si Map Soberano na talagang napanood ko yung iba na video nga nito ni Dina Wong at mukhang na-interview pa nga to ni Lucky Manzano at sa mga hindi nakakilala syempre hindi natin alam kung ano ba talaga ang istorya o sino ba talaga etong si Dina Wong eh meron din palang mabuting puso etong taon to so ngayon kung sakaling totoo to na talagang uh, etong si Dina at ang, ang kanyang mga kasamahan eh palapansin etong mga to E eh talagang malilintikan dito si Rendon Labador, mga kapenyo, no? Na kung saan, talagang alam naman natin, dinikdik na talaga ni Rendon, eh. pinaiyana na talaga niya, sinabi nga niya na hindi na si kahit nga ako, agri talaga ako kay Rendon kasi yun yung nakita ko sa video, no? Talagang hindi naman sen ng isnab talaga doon sa mga fans. Pero, reality check, meron palang dahilan yon mga kapenyo. no nandun pala sa Buracay, itong si Ladina, eh naman sin pala yung mga yan, no? Napag, na, binibigyan pa ata yung mga fans nakapag-autograph pa tapos nun syempre siguro pagod na kaya ganon pero mas maganda mga kapenyo eh, pakinggan na lang natin yung sasabihin dito ni paring Mab Soberano at may mga clip video siya na talagang hawak niya na namamansin itong si Dina Wong tara panoorin natin na sabay sabay yo so magandang hapon ito eh para dun sa ano follow up to dun sa na, nakita ko nga post nga na Uh, kinomenta ni Rendon na rin dun, no? parang uh, naging judgmental to. No? G naging judgmental agad na parang akala mo eh, yun na agad yung suntok do sa mga volleyball player na sabi ko nga, pag ang isang influencer na bubulag, dapat ang fans hindi lang susunod. Alalayan nyo, kasi pag lahat kayo nagbulag-bulagan at hindi kayo nag-imbestiga at sumunod lang kayo sa idol nyo, lahat kayo laglag sa bangin. Okay, ngayon, pag napanood mo to, na isa ka sa sumausaw doon sa issue, Ha? Dahil ilang isnab lang yung mga volleyball player dahil keso ganito. Yes, talagang fans ang bumubuhay sa lahat kay yan, or sa mga vloggers. Pero hindi natin magja-judge ang isang tao sa isang pagkakamali lang. Lalo pag gusto mo lang din naman gawing views. Okay, mag magiging views din sa akin to. di ko to Vlogger din ako eh. Pero mas maganda naman yung sasabihin ko at mas maganda yung ipapaliwanag ko sa mga tao, even sa mga fans mo. Rendon Labador. Panoorin nyo to. So ayan mga no? merong hawak na video. Ito si Paring Mab Subirano. At sinasabi nga niya dito na wag tayong basta-basta maniniwala dito sa nilabas na uh, video o clip video nito ni Rendon Labador. Na kung saan talagang lahat tayo mga kape no? Siyempre, yun yung nakita natin eh. So, yun yung binasiya natin. Gaya nga nang ko sa inyo, magiging patas tayo dito. At sinabi ko sa inyo yan na pag may mali si Rendon, et eh, titirahin natin to. Pero titignan natin mga lahat-lahat na mga sinasabi rin dito ni paring map at nang nilabas ng kampo ni Dina no na kung saan ito nga daw yung mga video yan yan yung video na hindi siya Just namansin pero ito na yung iba nagpa-picture yung mga fans ayan si Dina yan si Dina pinuntaan siya ng mga fans sa bahay nila pero pinagbigyan niya na kawayan ang mga ito so kinawayan niya mga kapenyo ha tingnan natin So marami rin palang fans eto si Dina mga kape nyo no Ayan, oo nga, no? siya. Oo, tsaka kumakaway siya, mga kapengyo. Grabe oh. Oh, kinakausap pa niya yung mga fans oh. Nilalabas pa niya, 'di ba? Mo parang feeling mo ay some people uh, understand. your situation but you can't really also blame other people na I get them eh like malayo sila ng galing just to be able to see the person they admire the most. So I really understand. But, but you know, parang we also have to be able to learn our limitations rin na, yun nga, tao pa rin tayo. So we have to have our own personal space din. Kahit sa akin po, and I'm sure. So yeah, mga kapeyo, kitang-kita natin. Lucky Manzano, ha, na-interview. Itong si Dina. At uh, ako napadina na rin ako. Alam ko naman na uh, Diana. Pero napadina na rin ako kasi yun yung tawag ng iba eh. So uh, yun na rin yung tinawag ko sa kanya. No? Pero eto kitang kita natin. No? Mukhang hindi naman suplada mga penyo. We're very, okay, very thankful po sa lahat ng mga kumahanga sa amin. Nevertheless, oh, very nice. Naman. Na enjoy natin. So ayan, no? may mga nagpapapicture pa na fans. O oh, siya pa may hawak na cellphone ha Kumakaway So bakit kaya nangyari yung sa Boracay eh, no? Siguro tama nga siguro yung sinasabi ng iba na baka may pinagdadaanan sila o wala sa mood Kaso ang problema kasi mga kapenyo Ito lang yung nagpapagulo sa isip ko eh Bakit isang buong isang buong grupo sila ganun no yung beya lang ata yun naman sa yung beya lang ang kumaway pero hindi lang si Dina nyo, pati yung buong grupo niya ganun so pero sabi naman ng iba talo nga daw kasi kaso lang mga ka nyo, hindi kasi maganda yung mga ka -penyo, na kahit patalo ka eto lesson learn na rin to para dito kila Dina no kung talagang ang ginawa nila yon or uh, may kumakalat pa nga sa TikTok daw uh, edited video daw so hindi natin alam talaga yung katotohanan ngayon mga ka -penyo. mahirap mang ka. Pero gaya nga na sabi ko, bumabase lang ako dito sa video mga kapenyo na nakikita ko. So ngayon, nakita ko naman yung side neto ni Dina. Eh, syempre, magkakaroon tayo ng uh, timbangan ngayon dito kung sino ba talaga yung nagsasabi na totoo. Kaya rendon, kailangan mong sagutin to, kailangan mong iano sa tao to, no? Uh, talagang kumakalat na itong video ni Dina na talagang namamansin. Itong si Dina at nagpapa-interview pa nga, no? Dito kay uh, Luis Mansano Ayan, iyayakap pa niya yung pants niya. Oh, kumakaway pa, tumataas ng kamay. So talagang ano to ah. 'Di ba? Oh, ngayon, sa lagin mo to. At tingin ko hindi mo ako papansin, mali channel ko eh. Pero yun nga, dahil pares tayong vlogger at paresta tayong nasa larangan. Para sa akin lang. Lahat ng sinabi mo talaga. Diyan sa nag-viral mong video na yan, sampal yan sa mukha mo para sa iyo 'yan. Mas okay sana kung nanggaling talaga yung salitang JMRC sa isang tao talagang walang bahid dungis at perfectong tao which is walang ganon. Sa'yo pa talaga manggagaling yung salitang JMRC. Mm -hmm. At nananawagan pa pa naturuan yung coach nila. Naturuan ng JMRC. Di ba ikaw ginamit mo yung kapatid mo na birahin yung buong Bisaya? <laughs> Alipostahin. Pagsabihan ako ano negatibo lahatin para sa views tapos GMRC galing galing so yun na 3 minutes lang content lang to mga par content lang <laughs> <laughs> So ayan yeah, mga no? anong masasabi nyo nga? May punto si Pare Map Soberano rito no? Uh, about nga sa mga kapwa natin Bisaya, eh talagang uh, alam naman ng lahat yon mga kapengyo na kung saan eh, talagang nagkaroon din ng issue doon si Jormel Labador mga kapengyo na kung saan talagang handami ng bus ng mga Bisaya kay Jormel at pati kay Rendol uh, Rendon Labador dahil nga talagang tinira nila yung uh, Bisaya. No? So ngayon, eto na. No? na, na, na nangyari rin kay Idol Mark Pingris to eh, yung issue na to pero okay naman di sila nakapalag kay Pink eh dahil alam naman natin si Idol eh pumapalag talaga yon talagang uh, tahimik lang yung tao na yon pero lalaban at lalaban yon si Idol Mark Pink no so ngayon etong si Boss Dina at ang uh, nangyayari eh talagang meron nilabas na video tingin ko ako mga penyo, level lang tayo dito ha? pero tingin ko kailangan sagutin talaga ni Rendon to noong lumalabas na video na to no yun dun sa Bisaya yun dun kay Idol Mark Pink pas na tayo dun eh kasi nakaraan na yun eh, so tapos na yung issue na yun eto, dito tayo nakapokus ngayon, dito sa volleyball players na to at uh, ano ba talaga ang katotohanan mga kape kahit ako, eh talaga naguguluan na rin ako, hindi ko alam kung sino yung nagsasabi ng totoo, sino ba talaga yung uh, si Dina uh, namamansin ba talaga siya, o hindi pero sa nakikita ko ngayon, dito sa nilabas si Parimap Soberano, eh namamansin siya at mukhang mabait, eh itong si Dina anyway mga kape maraming maraming salamat dito sa panonood sa panibago ko reaction video, at kung kayo ang tatanungin ko mga kape ano sa palagay nyo totoo ba itong sinasabi ni paring map soberano lahat laban dito kay Rendon o sa palagay nyo naman si Rendon talaga yung nagsasabi ng totoo i-comment yung down below yan mga kape at lahat-lahat po yan mawabasa ko maraming maraming salamat mga kape at kita kisa lang tayo sa susunod kong reaction videos